Wait! Gusto mo bang mag-travel pa Amerika? Kung oo, kailangan mo ng US visa. Paano ba kumuha niyan? Ano ang mga requirements? Yan ang i-discuss natin in this video, so don't go anywhere! Hey there, poor traveler! I'm Yosh and pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa US visa. Lagi naming sinasabi sa intro ng mga videos namin na Vince and I have been travel blogging for the past 14 years, visiting almost 60 countries na. Pero, here's the thing, never pa kami nakapag-US. Never pa. Pero this year, pa-US na kami finally, kaya napa-apply na kami ng US visa. Thankfully, approved naman kami pareho. And sa video nga na ito, dedetalyehin ko step by step ang proseso ng pag-apply. Pero bago yan, marami sa mga nanonood ng videos namin ay hindi pa nakasubscribe. Marami kaming mga useful and informative travel videos, so please take the time to subscribe to this channel and tap the bell icon beside it and choose all para lagi kang updated kapag may new uploads tayo. And kung sa Facebook ka naman nanonood, please like and follow this page na rin. Okay, game. So, ang in-apply namin ay yung B1, B2 visa. Very bananas in pajamas to. B1 is for business and B2 is for tourism. So, itong B1, B2 will allow you to do both. Ito ay non-immigrant and short-term visa lang and usually multiple entry and valid for 10 years. Yes, 10 years. Yun naman ang maganda sa visa na to talaga. Ang tagal ng validity period and kapag nag-grant ka nito, matagal mo na ulit bago problemahin yung pag-renew. Kung ibang visa ang i-apply mo, yung ibang type ng visa, hindi ako makakatulong for that kasi, syempre, outside my personal experience na B1, B2 lang ang alam ko. So, paano ba nakakakuha nito? Bibigyan ko kayo ng step-by-step guide. Pero yung step 1 to step 3, actually, interchangeable siya. Pwede mong unahin yung step 2, pwede rin yung step 1, or step 3 muna. Pero for me, I think yung pinaka-safe and pinaka-ideal is ganito. Step 1. Create a ustraveldocs.com account. To do that, visit this page. Yan. Official website yan, yung ustraveldocs.com. And click mo yung new user dun sa baba. You'll need to enter your email address and name and set a password. This is actually the website kung saan ka magbubook ng appointment. Pero hindi ka pa makakapag-secure ng appointment slot now kasi kailangan mo munang bayaran ang visa fee. Pero, tsaka mo na muna problemahin yan. For now, for this step, all you need to do is create an account. Bakit? Kasi as soon as you have an account, you can already see kung ano ang earliest available appointment date. This is especially important kung hindi flexible ang travel date mo. Kunyari, may attendan kang event, kasal man yan, or meeting, or whatever, na yun talaga ang main purpose ng travel mo and hindi mo yun mauusog, hindi flexible yung date. I think magandang matansya mo muna kung aabot ka ba or hindi. Kaya ito yung nire-recommend ko na step 1. The last thing you want ay yung nagbayad ka na ng visa fee mo, tapos yung earliest appointment date na available ay lagpas sa date ng event mo. Sayang yung visa fee kasi mahigit 10,000 pesos din yon. Laking pera nun. Actually, nangyari na sa amin yun before. As a travel blogger kasi, lagi kaming nai-invite sa mga events sa US na fixed yung date. Pero laging too soon. May one time pa nga na nag-submit na kami ng DS-160 form. Tapos pagdating sa appointment part, laging too late na yung earliest na available date. So hindi rin kami matuloy-tuloy. Buti na lang talaga, hindi ko pa nababayaran yung visa fee. Now, it has to be noted na yung earliest appointment date, nagbabago yan every time. Pwedeng mas lumayo, pwedeng mapaaga, depende kung may nag-cancel ng slots nila. Pero for me, unahin mo munang gumawa ng account here to gauge kung pasok ba yung earliest appointment date sa mga plano mo para lang may idea ka. If everything looks good, then proceed to step 2, which is accomplish the DS-160 form. Ang DS-160 form serves as your application form. To do that, go to this page naman. Dito.
This is a separate website ha. Hindi ito yung ustraveldocs.com na kanina pinakita ko. Huwag kayong mag-alala, ilalagay ko lahat sa description ng video na to, yung mga links. Ilagay na rin namin sa pinned comment para mas madali nyong mahanap. Anyway, itong DS-160 form ay dapat gawin per person. Kung group kayo, bawat isa sa inyo dapat merong DS-160 form na kanya-kanya. Doon sa location where you'll be applying, choose Philippines, Manila. Then, enter the CAPTCHA code sa baba. Tapos, click on Start an Application, yung red button sa baba, and sa next page, bibigyan ka ng application ID. I-screenshot mo na agad kasi you'll need it later on and baka mawala pa or makalimutan mo rin later. Pipili ka rin ng security question and mag-e-enter ng answer. Utang na loob guys, tandaan nyo yung sagot nyo dito para di kayo magka-problema sa login in the future. And then, eto na, fill out the form. Maraming pages yan. Sobrang dami. So, a lot time talaga. Huwag niyong madaliin and make sure na tama lahat ng mga sinusulat nyo kasi this will be the primary document na titingnan ng mga visa officers kapag inassess ka. Sa page 1, personal details. So, name, birth date, place of birth, ganun. Page 2, travel details. So, itatanong kung anong purpose ng trip mo. Choose temporary business pleasure visitor and then under specify, choose business and tourism temporary visitor. Yan yung B1, B2 na visa. Under it, enter yung travel plan mo. Kung may concrete plan ka na, enter mo lang yung travel dates. Kung wala pa, kahit yung intended na date kung kailan mo balak dumating sa US and gaano katagal yung trip. May note naman sa side na kung hindi ka pa sure or hindi pa final yung plano mo, kahit estimate lang. Guys, i-screenshot nyo yung part na to and tandaan yung details na yan kasi there's a big chance na itatanong yan ng consul or visa officer na mag-i-interview sa'yo and ideally, dapat mag-match yon sa sagot mo. Need mo ring i-enter yung kung sino yung magbabayad ng trip mo or sino yung sponsor mo kung meron. Page 3, Travel Companions. I-declare mo dito kung sino ang kasama mo mag-travel. Sa page 4 naman, previous US travels yan. Kung first time mo pa lang, mag-no ka lang. Itatanong din dyan kung na-deny ka na ba ng US visa before or hindi ka pinapasok sa US. Huwag ka magsisinungaling dyan kasi malalaman din naman nila yung totoo. Then sa page 5 to 6, address and contact info. Straightforward naman yan, pero it's worth noting na hihingin din dito yung mga social media accounts mo. Yes, kailangan mong i-declare yung mga social media kineme mo and yung passport details mo, i-enter mo rin. Page 7, US contact. Kung may contact person ka or kakilala ka sa US, dito mo i-enter yung name niya and kung kaano-ano mo siya. Ideally, this person can vouch for you or can verify your identity if necessary. What if wala ka namang kakilala sa US? Pwede mong i-enter here yung name ng establishment na plan mong i-visit. Pwede yung name ng museum or theater kung manonood ka ng Broadway or whatever. Basta yung nasa itinerary mo, any establishment doon, pwede yon. Page 8, family. I-enter mo yung name and birth date ng parents mo and if may relatives ka sa US. Page 9, work and education background. Yes, parang resume yan. I-enter mo dito yung current and even yung past na pinagtatrabahuhan mo. May job description ka rin kailangang i-enter. And pati yung mga schools na inattendan mo. Page 10, security and background. Last page na to. May series of questions lang na lalagay mo lang kung saan ka nag-travel before and yung mga organizations na affiliated ka, nag-military ka ba, ganun. And meron ding mga health-related questions. Tapos, ayun na, time to upload a photo. Dapat colored, walang eyeglasses, walang hat, walang head cover, and dapat taken within the past 6 months. So, may mga guidelines naman for the photo and ilalagay ko na rin sa description ng video yung link papunta dun sa mga guidelines na yan, photo guidelines. May mga examples din sila ng acceptable and hindi acceptable sa pagkuha ng picture. And meron ding composition template na available. So, ililink ko na rin dyan sa description ng video. Actually, dito sa video na to, and
sa lahat ng videos namin dito sa The Poor Traveler channel, lagi nyo i-check yung description ng mga videos namin kasi usually naglalagay talaga kami ng mga links dyan and iba pa. Lalo na, even nga may mga promo codes din kami nilalagay dyan kapag meron. After mo mag-upload ng photo, ipapa-review lahat ng in-enter mo na details and make sure na accurate. And kapag oo, then submit your application. The moment i-click mo yung submit, hindi mo na yan may edit. Kung may mga need kang siguraduhin pa or hindi mo pa alam, you can save your application naman. Pero pag sinave mo, mababalikan mo pa yung mga yan. But the moment i-click mo yung submit, touch move na yon, wala nang bawian. Then, magdi-display yan ng DS-160 confirmation page. May confirmation number yan and barcode. You can print it out or email to yourself. Kailangan mo yung number na yan sa next step, which is pay the visa fee. Ang visa fee costs 185 USD. Nung time na nag-apply ako, roughly 10,700 pesos yon. There are a few ways to pay, but I chose to pay via PesoNet. To do that, visit this page. Ito, this page. Immediately, it will generate a reference number. As in, pag-load ng page, may reference number agad. Take note of it kasi you'll need this number. Tapos, may detailed instructions naman on how to pay. So, follow nyo lang yon to a T, making sure na correct yung reference number. After payment, it will take a while pa bago mag-reflect sa system nila. Usually daw, the next day pa, after 1:30 PM, magre-reflect na. Pero in my case, dahil weekend ako nagbayad, it took 2 days pa. Sometimes shorter, sometimes longer daw. Pero mga around 2 days kapag weekend. Kailangan na mag-reflect sa system yung payment bago ka makapag-proceed sa step 4. Book an appointment. Assuming na nag-reflect na yung payment mo, pwede ka nang mag-schedule ng interview. Balik ka sa page na to. Ito yung kanina na nasa step 1 natin. You just need to log in this time. Tapos, pagka-login mo, i-display nito ang earliest available appointment date tulad nung kanina sa step 1. Ito yung medyo mahirap kasi pwedeng yung earliest date ay months from now pa. So, ako, September ako nag-apply and yung nilabas na pinakamaaga ay January next year pa. Pero, check ka lang din every now and then kasi minsan may nagka-cancel ng appointment nila so merong nag-free up ng mga slots. I found na mas maraming nagiging available na mas maagang slots kapag madaling araw. And true enough, may nagbukas na slot ng October so book ako kagad, ginrab ko kagad. So yes, 1 month lang yung hinintay ko nun. Anyway, if ready ka nang mag-book ng appointment, just click on New Application /Schedule Appointment sa left sidebar. Sa next pages, select Non-Immigrant, then Business Tourism. Then, fill out mo lang yung next form. Usual details mo lang ang hinihingi dyan, pero ang pinaka-important is yung DS-160 confirmation number na field. Yan yung number na na-generate sa step 2 natin. I-enter mo lang yon and make sure na tama talaga kasi they need to connect yung appointment mo to the right DS-160 form. Kung may dependents ka, kunyari, bata na dapat kasama mo sa interview, pwede mong i-enter here. Pero, dapat alam mo rin yung DS-160 confirmation number nila. Dito ka rin pipili kung free pick-up sa LBC Mall of Asia or kung delivery. Kung delivery, may bayad yun na separate. Pero, cash on delivery yon. So, yun din yung pinili ko actually. Then, darating ka sa payment page. Dito mo i-enter yung receipt number na dapat tinake note mo sa step 3 kanina. Ang dami mong kailangan i-take note na numbers eh. So, basta screenshot ka lang lagi. Kung nag-reflect na yung payment mo, makakapag-book ka na ng appointment. Kung hindi pa, hintay ka lang ulit. Balik ka na lang another time. Kung pwede na, select the date lang that best works for you. You can change it naman later on. Pag may nag-open na mas maagang slot, pwede mo namang palitan. Basta, abangers ka lang dapat. Gaya ng sabi ko kanina, usually pag madaling araw, doon nag-open yung mga slots. Based sa experience ko yan ha, pwedeng mali ako, pero yun yung napansin namin ni Vince pareho. And after mong mag-book, yun na, wait for your appointment date. And kapag malapit na yon, make sure you have all the requirements.
May interview. So, kakailanganin mong pumunta sa US Embassy sa may Rojas Boulevard. Pero before that, i-gather mo muna lahat ng requirements. Una, yung passport mo. Make sure valid and may pages pang available. Second, yung appointment confirmation. Print mo yan. And yung pangatlo, yung DS-160 confirmation number na naka-indicate naman dun sa appointment confirmation. Pero for good measure, i-print mo na lang din yung DS-160 confirmation page. Recent ID photo na may white background. Kailangan mo rin yung MRV fee payment receipt number. In many cases, yan lang ang kailangan. But according sa website ng US Embassy, dapat dala mo rin lahat ng old passports mo. Nasa listahan din ang proof of income and letter from your employer or certificate of employment, detailing yung position mo, salary mo, and kung gaano ka nakatagal sa work. And huli, travel itinerary. Again, minsan, hindi nila chine-check yan. Sa akin, dala ko yan lahat. Dami kong dala, pero passport lang talaga yung hiningi. Si Vince naman, passport and yung ID photo lang yung chinek. Ako, kahit ID picture nga, hindi nila kinuha eh. Pero, hindi ibig sabihin nun na same yung mangyayari sa'yo. Yung iba kong kasabay sa pila, hiningan sila. You'll never know, so to be safe, dalhin mo na lang yung mga nakalista kasi nilista naman yun sa website ng embassy. If hindi kunin, edi maganda, at least prepared ka. Pero ang dapat iwasan is yung hindi ka prepared tapos biglang hingin sa'yo. Nga ka nun. So, paano pag ganon? Kaya dapat prepared ka. By the way, wala sa requirements ang bank certificate, bank statement, or any proof of funds. Pero eto na, next na ang pinaka-nakakakabang stage ng application process. Step 6, interview. Ang US Embassy ay located along Rojas Boulevard. So, ito yung address. On appointment date, show up 15 minutes before your schedule. Actually, nagpapapasok na sila even an hour before pa. So, yes, agahan nyo na lang ang punta to be safe. If sa malayo ka magagaling or sa probinsya pa, and magbubuk ka rin lang din naman ng hotel, stay na lang kayo malapit sa US Embassy. Sobrang daming hotels din kasi around the area. Yung iba, katapat pa nga mismo. Tatawid ka lang. This way, mas masisigurado mong hindi ka malilate or hindi ka matatraffic on the day of your appointment. If you decide to book a hotel, book with Klook and please use our promo code The Poor Traveler Klook. One word lang yan for up to 300 pesos na discount. Sayang din yan, isa or dalawang meals na rin yan that day. Ilalagay din namin sa description ng video na to yung listahan ng mga hotels na malapit sa area and links kung saan nyo sila pwedeng i-book. By using our code, you also help us make more informative videos like this because we earn a little bit with every booking at no extra cost to you. May discount pa nga kayo and kami naman may credit kami. So win-win. Ayun. Anyway, moving on. Tandaan, bawal ang kahit na anong liquid and anything na may battery sa loob. Anything na may battery. So, bawal ang cellphone, tablet, laptop, and even yung mga digital watch. Papatanggal yan sa'yo, yung mga Apple Watch, ganun. Thing is, wala silang lockers or baggage counter doon. So, ang ginawa ko, nagpasama ako sa pinsang kong si Paikan, tapos sa kanya ko hinabilin yung mga gamit ko. Tapos, doon siya naghintay sa McDo, malapit sa area kasi magba-breakfast daw siya. Nung time naman ni Vince, kasi ibang araw yung interview ni Vince sa schedule ko eh. Ako naman yung sumama sa kanya. Hinintay ko naman siya sa Starbucks just across the street. Meron dong parang footbridge sa tabi ng embassy. Tapos, pag tinawid mo yon, marami namang pwedeng tambayan sa area. Basta mag-usap na lang kayo nung kasama mo kung saan kayo magkikita after. Kasi hindi nga kayo magkakakontakan kasi wala kang cellphone. Parang old school. Reminds me of yung pre-digital days. Anyway, sa labas lang, they will check your appointment confirmation, then didikitan ng QR code yung likod ng passport. Tapos, papasok na kayo sa loob ng building for security check. Sa sunod, they will check your passport ulit and sometimes, like dun sa case ni Vince, yung picture, tapos kukunin yung fingerprints mo. Parang I think, Vince, lahat ng fingerprints, lahat ng daliri sa prints. Ayun, so lahat daw ng daliri, sabi ni Vince.
Hindi ko na matandaan eh. Basta, follow mo lang yung instructions ng mga Pinoy na staff na nagmamanage ng pila and you'll be fine. Ang pinakahuling step ay yung interview proper. Sobrang bilis lang nito. Usually, it takes 2 to 5 minutes lang. Kasi I think, na-assess ka na nila and may decision na sila bago ka pa pumunta. Siguro, the interview just serves as validation lang or an opportunity for clarification just in case meron silang doubts. Or in some cases, it's an opportunity para ma-check yung supporting documents. Theory ko lang naman yun. Anyway, ito yung mga questions na tinanong sa akin and kung ano yung mga sinagot ko. Yung unang question sa akin ay, where in the US are you going? So, sinagot ko, New York and New Orleans. What's the purpose of your trip? Sabi ko, tourism. How long is the trip? 2 weeks yung plano namin. So, 9 days sa New York, tapos 5 days sa New Orleans. Tinanong din ako, are you married? Do you have kids? I answered no on both counts. Tapos di ko alam, medyo natawa yung visa officer doon. With whom are you traveling? Sabi ko lang, a friend. Isa pang question niya is, what do you do for a living? I explained lang yung kung ano yung trabaho ko, ano yung ginagawa ko. Tapos sabi niya, how long have you been doing this job? So sinagot ko lang din yon. Tapos kinlarify niya lang kung sino yung employer ko. So what's the name of your employer? Tapos yun lang yung questions. Tapos may tinype lang siyang konti, ganun, chut. Tapos sabi niya, Okay, your visa is approved. so yun, medyo napuno na ako ng galak doon. Hindi ako makagalaw, parang nag-freeze ako, hindi ko alam yung gagawin. Tapos medyo natawa lang siya ulit, tapos sabi niya, We'll just mail the passport to you. yun. Mabait naman yung nag-interview sa akin na consul or visa officer. Walang chinek sa akin na kahit anong document, passport lang talaga, pero may kasabay ako, tiningnan yung certificate of employment niya. Pero dahil you're interviewed sa open area, somehow, narinig ko rin yung mga tanong sa iba nung nasa pila pa ako. May ibang tinanong kung, will you be visiting someone in the US? Have you visited other countries before? Yun. Tapos may isa, actually ito yung sinundan ko, di ba, tinanong ako kung saan sa US ako pupunta. Yun din, yung sinundan ko, tinanong din siya. Sabi, where in the US are you going? Tapos may sinabi siyang state eh. Hindi ko lang matandaan, pero something na, kunyari, South Dakota, ganon. Hindi siya masyadong puntahin. Tapos tinanong siya, anong purpose niya doon? Sabi niya, tourism. Tapos tinanong siya, where in South Dakota are you going? Anong pupuntahan mong tourist attractions? Tapos wala na siyang masagot. Wala na siyang maisagot doon. So yun, denied siya, pero malamang nga may decision na sila even before that interview pa. Pero just be prepared sa mga ganong questions. Mahalagang tandaan na these questions, nasa DS-160 form din ito. Actually, yung form na sinagutan nyo kanina. They're not asking you because they want to know. Kasi most likely, nakikita rin nila yung form mo. I think they're just confirming and testing kung consistent yung mga sagot mo dun sa sinulat mo sa form. So it's very important na alam mo ang mga answers mo na sinulat dun sa DS-160 form. Problem is, minsan, sa tagal ng appointment mo, from the time na kinomplete mo yung DS-160 form, baka nakalimutan mo na yung mga pinagsasagot mo doon. So, always keep a copy of your DS-160 form. Hindi ko matandaan kasi kung may download option after doon sa form. Pero ako, hindi ko na-download yung form kung meron man. So, ang ginawa ko, buti na lang, na-screenshot ko every single page nung DS-160 form and kung ano yung sinagot ko doon. So, anyway, going back to the interview, parang ang likot ko doon. Ayan. To be honest, hindi ako isang tanong, isang sagot. Hindi ako parang yes, no. Very conversational yung tone nung nag-i-interview. So, ganun din ako. Sinasagot ko lang yung mga questions niya and hindi ako nagbi-bring up ng new information na hindi naman related sa question. Pero yung tone ko, very casual. Very natural lang. Para lang ako nakikipag-usap sa friend. Pero respectful pa rin and may paggalang. Pero normal lang. Act normal. Ganun. And sobrang bilis lang. Yung mga questions lang sa akin kasi konti. Parang 8 questions lang yon. Pero kay Vince, mas konti pa yung questions niya. 6 questions lang. Kwento ni Vince, medyo kinabahan pa nga raw siya kasi sabi nung officer, Hold on, give me a minute. tapos sinara raw yung window. Tapos parang may kinonsult siya na kulig niya sa loob. So medyo ninervyos daw ang first son. So si Vince kasi may mga kamag-anak siya sa US. Like immediate family, kapatid. And may mga tita and tito din siya doon. Pero, hindi naman sila yung pupuntahan namin doon sa trip na to.
iba, other side of the country. As in, yung trip namin na to, pure tourism lang. Pero syempre, dineclare niya pa rin na may kamag-anak siya doon kasi malalaman din naman nila yon. Mas magiging problem nga yun kapag nagsinungaling ka. So that time, akala niya, denied siya kasi baka isipin nila na hindi na siya babalik kasi nga may kamag-anak siya doon. Pero nung bumalik naman daw yung consul, sabi sa kanya, Your visa is approved. so yun, so happy. Kung denied ka, ibabalik sa'yo ang passport mo on the spot. Kung approved naman, sa kanila na muna yon kasi didikitan pa nila nung visa sticker. So yung step 7 is wait for your visa. So just a couple of days after your interview, marireceive mo na yung passport mo na may visa na yon. Yung sa akin, nakuha ko by mail after 2 days lang. So kunyari, yung interview ko ay Monday, Wednesday, nakuha ko na yung visa ko. I paid 440 pesos dun sa LBC. Cash on delivery yon. So, ayun. Yun lang. I must say na sa lahat ng visa na nakuha ko, isa itong US visa sa may pinaka-smooth na proseso. Nakakalito lang yung ang dami kasing steps online, tapos ang dami yung kailangan mong tandaan na number. Pero actually, pag natapos mo siya, very smooth na kapag nandun ka na sa embassy. Kasi sa interview day, lahat ng staff sa embassy ay magalang, magiliw, mula sa Pinoy na staff na nag-a-assist sa pila hanggang sa mga Amerikanong officer or consul. Lahat sila, kahit kapag nagde-deny sila, hindi sila masungit. Very polite and respectful. Sobrang pleasant nung experience for me. Well, kasi approved ako. Pero hindi kahit dun sa mga nade-deny, hindi naman sila. Basta very gentle lang naman yung pag-deliver ng results, ganun. Hindi sila, walang mataray or masungit. Hindi tulad sa ibang embassy na na-experience ko before na meron talagang masusungit ng mga staff. Kaya kudos talaga sa US Embassy. Tsaka yung mga staff dyan, lalo na yung mga Pinoy na staff, sobrang bait nyo po. Sobrang salamat po sa inyo. Pero sa totoo lang, marami akong kasabay sa pila na denied nga. Yung iba galing pa sa probinsya, so parang sayang, di ba? Sayang yung gastos. Ang advice ko talaga, before kayo mag-apply ng US visa, i-gauge nyo kung sa tingin nyo, ready na kayo for it. Kasi, guys, mga hindi biro yung visa fee. Halos 11,000 pesos din yun. So, kapag denied, sayang, hindi naman nila ibabalik yun sa'yo. Also, make sure na may solid kayong purpose ng trip ninyo. And malinaw sa inyo yung detalye nung trip nyo. Wag na wag kayong magsisinungaling whether sa form or sa interview kasi I think they do their homework and they're probably watching out for inconsistencies and mas madaling maging consistent kung nagsasabi ka ng totoo. At saka for sure nire-research din nila yan. Ayun, Japan visa tutorial naman tayo sa next video. So if ayaw mong ma-miss yan, make sure na nakasubscribe ka dito sa channel natin. Ring the bell beside it and choose all para notified ka kapag uploaded na yon. If sa Facebook ka naman nanonood, don't forget to like and follow this page na rin. Kung meron kang questions, i-comment nyo lang below. Or you can also follow and message us on Instagram, X, formerly Twitter, and TikTok. If gusto nyo ring makinig sa mga kwentuhan namin about travel, tune in to the Poor Traveler Podcast on Spotify and Apple Podcast. That's all for now. I'm Yosh. And remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it. Bye!